kaya sakit niya. Isa kang rodo, no? Testing, testing. Six 61. Simay. Sige. Gwapong bumba. Pakya. Gwapong bumba. Gwapo ang kuwan sa injector. Sana, pero ganyan pa. Ituran pa, bagong kuwan. Okay. Wah, good. Pump good. Tanggal kita pump injector para isara kagi. 6HK1, 6M61 hard start. Alog-alog yung makina, try. Ayun, start pero yung alog-alog. Ayan, hindi nga makita ang engine. Start na to. Ayan, humihinga ang engine. Pero wala na yung hard start niya. Kailangan natin mag-test yung motor niya. Tayo po sila. Victor Giden. Paklita pa siya. Okay. Victor, wala tayo yung hindi na-test tayo ng Victor.